Tagol! Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat, ginamitan ng luhika, siyensya at mahika. Ito po ang Siko. Sino ako? Ako po si Manggas. Viral ang isang teacher ng isang review center sa Cebu na sumasayaw ala ballet dancer habang bumibirit ang kanyang estudyante sa klase. Umabot pa sa Hollywood ang trending video na ito nang pinansin ng award-winning Hollywood actress na si Viola Davis at shinare niya sa social media na may caption, "It's the student, teacher, and the whole class for me." Natuwa pala siya. Kwento ni Teacher Froilan. Ito ay challenge niya para sa mga estudyanteng mababa ang marka o di naman kayo bumagsak sa mga quiz para makabawi. Ikaw ba, kakasa ka ba sa talent portion ni teacher? Yan ang Sino Ako, Siko. Sino? Ako? Morning, Carl! Morning, Tits! Kaloyal! Feel good morning! Let me tell you. You my little boo thing, so I'll give a hoot what you do say. Viernes ng Yotenga this Friday, March 8, 2024. Sa oras na 7:32 ay kasama niyo na ang cool na uncle from Davao, Uncle Dagol! Bata pa ko, kol! Ayaw, kol! Ayaw, kol! Bata pa ko, kol! Galit lagi yung backup singer. From Davao to Quezon City to Pasay City. Ito naman from Bacoor to Pasay. Kasi palagi lang to nasa Bacoor, taga Bacoor to eh. Hot na tita sa balat ng radyo. Tita Tanya Chinita. My chinita, girl, my chinita, girl. Malapit na yan from Bacoor to Pasay to Davao. Pupunta ka rin daw ng Davao. Bakit? May naghihintay sa'yo doon. Si Yuyoy Buhi. Yun na. DJ doon sa Labridyo Davao. Inaabangan ka talaga. na. Yoy, may buntag yun. Oy, shoutout sa lahat ng taga Love Radio Davao. Napapakinggan po kami dyan ni Uncle. Salamat, Southern Mindanao. Salamat. Siyempre, Metro, Mega Manila, and mga karatig bayan dito sa Mega Manila. May buntag ka ninyong tanan. Eto na nga, Tits. Nako. Call. Ako, agree ako dun sa ginawa ni teacher. Ikaw as a teacher. Kasi, siyempre, yung estudyante mo, ang pinaka, pag mga terror yung teacher, hindi, bagsak ka, mag-aral ka, babagsak kita. Pero siya, bang ginawa niya, talent portion. Sige, singing, bumawi ka, gandahan mo yung pagkanta mo sa klase. O naging viral tuloy sila dahil si teacher nag-ballet dancer kasi ang taas ng boses ng estudyante niya nung kumanta. Imagine mo yan. Ano yung teacher nila? Ang pangalan? Si Teacher Froilan. Oo, napanood kayo sa TikTok eh. Diba? So, Ang as a kinatajan teacher- mo, reset, diba? As a teacher ba, agree ka ba doon sa ginawa ni Teacher Froilan na pampabawi na lang sa grade ng nung mga estudyante? Alam mo, Sige nga. ang news, ang millennial strategy of teaching ay mga ganyan na. Okay. Yung punishment ay parang ginagawa mong reward. Opo. So, Parang mas fun. It's mas mas masayang punishment. 'Di ba? Kaysa sa mapahiya yung bata. Yun. Why not i-enhance mo o tulungan mo yung bata na ma-feel good siya at Sakto! Ano? Idea ko yan eh. Tinuro ko sa'yo. Alam mo kung Kanor, kapag may magaling sumagot, talagang tatalunin mo, hindi ka papasapaw eh, no? Pakilala mo ako. Alam mo,
ano, may tinatawag na ano, reward and punishment sa teaching, Ayun. sa pagtuturo. Pati sa mga magulang, di ba? Pag may kasalanan, punishment. Pag may nagawang magaling, magaling yung bata, mabait siya, reward. Yun. Why not ngayon sa bagong Henerasyon. gawin natin sila laging reward. Yung parusa. Reward system. Oo, reward system. Ang sakit talaga ng singaw. Oh! Kunyari, ang talent ng sige, anong talent mo? Medyo mababa grades mo. Gusto mo medyo dagdagan ko konti. Oo, di ba? Sige, magpakitang gilas ka. Anong Yan. talent mo? Malay mo kung talent niya, nagbi-beatbox din pala siya. O sige nga, pakita mo sa klase. Kung ginalingan niya, sige, dagdagan mo yung Yes, grades para mo. sa mga anak natin. Oh. O anak, para nung araw, nung batch natin, Col, kapag bagsak tayo, 74 yung grade natin. Oh. Di ba Wala kang baon. Ganun. Pero- pag may lipstick sa card, pula. May lipstick. Oo. Iba ka diniisip pag may lipstick eh. Oo, pero Sa bakit polo hindi? shirt Oo, yun. pero bakit hindi? Ha? Sa polo shirt. May lipstick sa polo shirt. Pero bakit hindi natin gawin? Pag mataas ang grade mo, next grading, tataasan ko yung baon mo. Yan. Diba? Parang punishment siya, pero mas more on system. reward siya. So, Kasi naniniwala pa rin ako sa sa reverse psychology Yun. na type of discipline. Reverse. Reverse. ikaw. ano Dalawang dala. Kaya yung mga, syempre, kunyari, marunong siya, parang si teacher, nagbabalay dancer. Oo, di ba? Kung marunong yung estudyante mo, ginagaling Kumanta. ngayon, dagdagan mo yung Oo, grado. oo. Ganun lang naman kasimple yun. Pero alam mo ba, ang hirap na magturo ng high school kaysa sa nursery. Oo naman. Oo. Bakit? Oo. Hindi ko alam. Bakit? Kasi naranasan ko dati, pinagsabay ko yan preschool tsaka high school, yung mga estudyante ko. Tapos? Sa preschool kasi pag makulit sila, cute! Oh. Cute sila pag makulit. Pero pag- yung high school, hindi sila cute. Kakainis na. Nakakainis. Tapos yung mga preschool, pag sinaway mo, tatahimik. Opo, teacher, tahimik talaga. Yung mga high school, pag sinaway mo, mas lalo silang pasaway. Masakit sa ulo talaga. Buti na lang kanor di kita naging estudyante. Naging tayo sana. Ah? Naging tayo sana. May mga pasaway talaga Na estudyante? na teacher. Oy, ikaw, Col. Pag, yes. Ikaw, anong type of teacher? Type of teacher. Ako, cool lang ako. Cool ka lang. Yung gusto ko tumatawa yung estudyante ko. Pag tumawa ka, Ay! Akin ka. Bastos ka, Mang Kanor. ayan. Ay, ang galing magturo. No, teacher? Nung ballet dancer. Naka leggings. Yung ballet dancer. Umbok na umbok. Phoenix Bakat, si teacher? Yung estudyante. Ma'am, may sakit po ako. Hindi ako makakapasok. Sabi ng estudyante, Sabi na teacher. Tawagin mo yung nanay mo, sama mo dito! sabi ng teacher. Sabi ng estudyante. Sabi niya, sige na. Mag-attend na kayo ng mag-attend na kayo ng PTA meeting. Ha? Sabi ng teacher? Sabi ng ballet dancer. Ay, nako, good morning po sa lahat ng papasok sa kanilang paaralan. Good Na mga morning. estudyante? Na mga driver. Kasi si Kuya Hernan nakikinig. Hi, Kuya Hernan. Sino ba sa'yo ng Kuya Si Hernan? Director Abby Gawara. Ay, Direk! Uy, hey, Direk, Abby, good morning. Pakape ka sa akin, Direk, ha? Morning sa inyo dyan. Salamat kayo. Hoy, makinig kayo, ha? Sabi ng teacher! Sabi ng ballet dancer. Napakatapang. Tapos, tumitingkayad pa, habang Yun sumasayaw. din yung ballet dancer! Yung estudyante. Wow! Kaya- May, second honor siya? Ay, estudyante? Yung ballet dancer. Ba't wala? Uy, ba't ka na wala? Dali. Well, tigilan natin. Tigilan natin to. Maya-maya pa po tayo matatapos mga kamisya hanggang alas 9. Kasama si Uncle Dago. At Tita Tanya, Chinita, kaya mag-aral kayo mabuti. Ay, naku, kailangan pa ba i-memorize yan? Basic yan. Mag-aral mabuti. Para makahanap ng... Ng teacher?
I love you, ma'am. Pwede ba I love you kay ma'am? Ng ballet dancer. Isama na. I love you. Miss. Gusto ko kasi ni naka-leggings lang. Ito ba, 90.7 Love Radio! Feel good morning! Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!